6,000 scholar po sa Dagupan City sasanayin bilang SafeNet advocates. Para sa detalye ng balita, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Isinusulong sa Dagupan City ang mas pinaigting na kampanya laban sa karahasan at kamalayan sa mental health sa ilalim ng programang Secure and Abuse-Free Environment Network, kung saan naabot sa 6,000 iskolar ang sasanayin bilang mga SafeNet advocates. Layunin ng programa na gawing katuwang kabataan sa pagbabantay at agarang pagresponde sa mga kaso ng pang-aabuso laban sa kababaihan at kabataan, bullying at mga insidente ng suicide. Ayon sa pamahalaang panglungsod, ang mga kapataang kalahok ng mga magsisiling frontliners sa pagpapalaganap ng kamalayan ukol sa mental health at kaligtasan sa komunidad. Bahagi ng pagkasanay ang pagtuturo sa mga eskolar kung paano agad iulat ang mga kaso sa Women's Center, City Health Office at sa mga itinalagang hotline upang masiguro ang mabilis na aksyon at rescue operations. Mayroon ding nakalaang 24 oras na psychometrician na maaaring lapitan para sa agarang tulong. Inaasahan na sa pamamagitan ng SafeNet, mas mapapalakas ang partisipasyon ng kabataan sa pagbuo ng isang ligtas at mapagkalingang komunidad para sa lahat. Kasama mo rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.